Dito po kami guys, dito sa may Joan De Austria. Ayan, ito party ng GODELLA. Ayan, dito naman ay football na ng mga maganda dito. Ito na pa siya. Matagal kung hindi nagmamasyal. Ayan, may space dito guys, walang bahay. Malayo sa may train station guys. May parke pa doon oh. Bandan sa amin pintibuhas ito. Di baba data no magpakas di ka mapanbuhas uten. Ito lang ang building na ito. Oray siya ko rin. Ito po yung mga building dito. Kapanan tata buwan bantay. Oh, yan, puntahan daw namin yun. Yan yung nasa taas. Tara po guys, sama kayo dito. Yan, habang hindi pa pumapasok sa trabaho, yaling natin dito. Matagal na 11 years dito sa Valencia, hindi pa lang naman yan.
Oh, pag ayan.